Paano palitan ang ringtone sa Facebook or Messenger or kahit saang apps? Pwede po natin palitan ang mga ringtone niyan. Kung may mga uploaded kayo na mga music na mga paborito nyo, pwede po natin yun guys ilagay. Paano po ba yun gagawin? Kailangan po may mga naka-download na kayo na favorite mong songs or kung meron na kayong audio dyan sa inyong device, pwede po natin yun guys gamitin. Punta lang tayo sa ating phone settings. Click natin yan. Click App Management or Application Management. Click App List or Application List. Dito po, pwede na kayo dito mamili ng applications na gusto mong palitan ang kanyang ringtone. Halimbawa sa atin, piliin natin dito ang Messenger. Hanapin lang natin dito guys ang aking Messenger. Click natin ang Messenger. Click Manage Notifications. Click Calls. Click Ringtone. Click Allow. Dito po, meron talagang sariling tones ang Messenger. Meron siya dyan alert tones, tsaka ringtones. Meron talaga siya guys, sarili. Pero kung gusto mong yung gagamitin mo ay yung music mo na naka-download sa inyong device or sa inyong cellphone, pwede po natin yun guys piliin. Ito pong ringtones dito, alert tones, ito yung kay Messenger talaga to. Once na nag-download ka ng Messenger, meron talaga siyang sariling ringtone, then alert tones. Ngayon, ang gagamitin po natin ngayon ay itong costume. Click po natin ang select from files kasi ang ilalagay natin sa ating ringtone ng ating Messenger ay yung dinownload natin. Click po natin ang select from file. Click natin ang allow. Ito po ang nasa audio ko na pwede natin pilian. Ngayon, pili pa tayo dito guys ng isa. Nagagawin natin ringtone once na may tumatawag sa ating Messenger. Papakita ko rin po sa inyo na nasa files ko ito. Back tayo. Ito na po guys ang magiging ringtones ng aking Messenger. Back tayo guys, i-check po natin sa ating files yung pinili natin ringtone sa ating Messenger. Back natin ito. Back. Hanapin niyo po dyan ang files. Okay. Click audio. Nasa audio natin yan guys. Ito guys. Ito guys yung dati kong ringtone. Ito po kasi yung dinownload ko. Nagbawas kasi ako guys ng mga music na naka-download kasi maliit lang po kasi yung gig nito. Then ito yung ginagawa kong pang vlog. Ito naman po yung mga nasa audio na pwede nating gamitin as ringtones. Ito guys lahat. I-try naman po natin sa Facebook. Palitan naman po natin guys ang ringtone sa ating Facebook. Ayan. Hanapin natin ang Facebook. Ito guys, Facebook. Click natin ang Manage Notifications. Dito guys, marami kayo dito pagpipilian kung ano yung notifications na gusto mong lagyan ng ringtone o palitan ng ringtones na nakalagay sa files nyo. Hanap lang kayo dito. Scroll up nyo lang. Mahaba po ito guys, marami po ito. Ayan, ang dami. Halimbawa guys, halimbawa po itong missed call reminder. Click natin ito. Palitan natin guys ng sounds ito. Click ringtone. Click allow. Ito guys, piliin natin itong select from files.
Click natin ito. Click allow. Dito, pili tayo dito guys na magiging ringtones niya. Halimbawa, ito. Piliin natin po ito. Then, back na tayo. Ito na guys ang magiging ringtone niya once na may nag-miss call sa atin sa ating Facebook. Ganun lang po guys kadali kung gusto nyo pong palitan ang mga ringtones ng inyong mga messenger. Kung marami po kayong mga naka-downloads dyan na mga paborito mong music, pwede nyo po yung gawing ringtones ng inyong mga applications. Ganun lang po guys ang gagawin nyo once na gusto mo siyang palitan. Kung may natutunan ka sa aking video, huwag mong kalimutan na i-follow or i-subscribe ako para ma-update ka sa mga susunod kong video. Thank you for watching!